Okay, before we start, uh, let's all pray. Bago po tayong magsimula, tayong lahat po ay manalangin. Holy and gracious our heavenly Father God, who loves us. Thank you so much for the grace of your salvation. banal at mapagbigyang ng amang Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa biyaya ng kaligtasan. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the total destruction. Nung kami po'y mga makasalanan pa, ikaw po'y nahabag sa amin at iniligtas mo po yung aming pong espiritu mula po dun sa walang hanggang pagkawasak. In the Lord's day, uh, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have a fellowship together. Kaya ngayon po na araw po ng Panginoon, kami po na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Yesus ay nagkatipon-tipon upang makinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship na magkakasama. Whenever we gather together, let us get the spiritual strength through the word of god and through the fellowship. Ngawasa tuwing kami po ay nagkakatipon-tipon, makakuha nawa po kami ng kalakasan sa pamagitan po ng salita ng Diyos at ng fellowship. It's already the last Sunday of this year 2023. At ito na po yung huling Sunday po namin para para po sa taon na 2023. By the grace of God, we were able to finish the New Year retreat uh, successfully. At sa biyaya po ng Diyos, matagumpay po namin na naisagawa yung aming pong nakaraang New Year retreat. And also we believe Many of our brothers and sisters already made the New Year's Resolution through the New Year Retreat. At naniniwala rin po kami na marami po sa mga brothers and sisters na nagkaroon po ng panibagong Resolution sa nakarampong New Year Retreat. We believe God allowed us a New Year 2024. Naniniwala po kami na pinahintulot po ng Diyos ang panibagong taon na 2024 sa amin. Let us do our best to glorify the name of God through our Christian life in the 2024 so. Nawa, gawin po namin yung aming makakaya na muliwalhati po yung Diyos sa pamagitan po ng aming boy krisyano sa taon po na 2024. Let us have one mind and cooperate one another in order to accomplish the will of God through our church. Nawa, magkaroon po kami ng isang isipan at tulungan po namin yung bautisa upang makamit po namin ang kaloban ng Diyos sa pamagitan po ng aming iglesia. Today also, some brothers and sisters, uh, they were not able to join this uh, Lord's Day sermon together. At ngayon din po, mayroon po kami na mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon pong Lord's Day Sermon. Whatever they are staying now, whatever they are doing now, please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, ano man po yung kanilang ginagawa, nawa may pagpatuli po nila yung kanilang tapat na buhay Kristiyano. From the beginning of this Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasimula po ang kasama tapos ito pong Lord's Day sermon. Naway ang banal na spirito na wapong tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming po dinadalangin. Sa pangalan po ng Panginoong Iso Kristo. Amen. Okay, let's open our Bible. James, chapter 1. Okay, po natin sa Biblia, sa Santiago, sa chapter 1. 17. Verse 17 and 18. Sa verse 17 po, hanggang 18. James, Santiago, James chapter 1, verse 17, 18. Sa Santiago po, sa chapter 1, simula po verse 17 hanggang 18. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na nanggagaling sa ama ng mga ilaw na sa kanya ay walang pag-iiba o anino man pagbabago. Alinsunod sa kanyang sariling kalooban, tayo ay pinanganak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan upang tayo maging isang uri ng mga unang bunga sa kanyang mga nilalang. Okay. Today, uh, we are going to think about uh, God's ah uh, immutability Kaya ngayon po pag-isipan po natin na yung Dios na hindi po pagbabago ng Dios Yeah God is sincere and unchangeable Ang Dios po ay tapat at hindi nagbabago yeah. As you know well God is eternal and immortal and also immutable Gay po ng alam po ninyo yung Dios siya po ay siya po ay siya po ay walang hanggan at hindi rin po siya nagbabago And the immutability is the one of the fundamental Uh, doctrine of the Christianity. At, at yung walang pag-iiba po Diyos, po, isa po ito sa mga doktrina ng mga Kristiyano. Here, uh, verse 17 says, Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or a shadow of turning. Okay, dito po sa verse 17, sinabi po dito, Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdan na kaloob ay pawang buwat sa itaas na nanggagaling sa ama ng mga ilaw na sa kanya ay walang pag-iiba o man ang pagbabago. Yes, according to this verse, uh, we can understand God is uh, unchangeable. Kaya ayon po sa talata po na ito, maunawan po natin na yung Diyos ay siya po ay hindi nagbabago. When we compare between God and man, there are so many different kind of things. Kapag ikukumpara po natin yung Diyos at sa, ta yung, sa tao, map, napakaraming bagay po yung mga pagkakaiba. For example, uh, man is uh, very easily forgettable. Halimbawa po, yung tao, madali po siyang nakakalimot. Yeah, as time goes on, our memory will be disappear, so uh, we can easily forget it. At habang lumilipas po yung panahon, yung alaala -ala po natin, ito po ay lumilipas at, at madali po tayong nakakalimot. But God is different. God never forget. Ngunit yung Dios po siya po ay iba hindi po siya nagbabago. And also uh although the men make uh, some promise with uh, some others but we can also uh, we cannot keep this promise because of some reason. At isa pa pong bagay kapag yung tao po siya po ay nangangako sa isa sa pang tao mara masasabi po natin na hindi niya po nagagawan to pa rin yung kanyang pangako. And also sometimes uh some people they the broke their promise. At kung minsan po, hindi po nila nagagawang to pa rin yung, ng mga tao yung kanilang pangako. For example, uh, your friend made a promise, uh, but uh, when he broke the, his promise, uh, you shall very disappoint in him. Kaya halimbawa po, kapag yung kaibigan mo po, siya po ay sa iyo, ngunit nabigo niya po yung kanyang pangako, ikaw po ay madidismaya. But, as a man, yeah, we cannot keep the, all the per promise perfectly. Ngunit bilang tao po, hindi po natin magagawang to pa rin yung ating pangako ng perfecto. Sometimes, that because of some situation or because of some reason, Yeah, we cannot keep the promise. Minsan dahil po sa ilang mga sitwasyon, hindi po natin nagagawang to pa rin yung ating mga pangako. But what about God? God is different. Once God promised something, He shall never uh, break the promise. Ngunit paano naman po yung Diyos? Yung Diyos po siya po ay hindi nagbabago. Kapag siya po ay nangako, ito po hindi niya ito, hindi niya po ito lalabagin. He shall surely keep the his promise. Tiyak po natutuparin niya 'yung kanyang pangako. That's why we can trust in him. Kaya nga po magagawa po natin na magtiwala sa kanya. Yeah, and also, man is easily changeable. At isa pa pong bagay, 'yung 'yung tao, madali po silang nagbabago. But God is uh, never changeable. Ngunit yung Diyos, kailanman hindi po siya nagbabago. Yeah, God is unchangeable. Yung Diyos po ay hindi nagbabago. According to the Hebrew chapter 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Yeah. Kaya ayon po sa Hebreo, sa chapter 13, verse 8, si Yeso Cristo ay siya rin kahapon, ngayon, at magpakailanman. Who is Jesus? Jesus is God Himself, right? So, Jesus also has the same, uh, the attributes of God. Huh?

Mula po nung ako po pumunta dito po sa Pilipinas, 15 years ago na po yung lumilipas, talagang napakarami po yung nagbago. At the time, I think uh, there was not so much heavy traffic. Sa tingin ko po ng pagkakataon po na yun, wala pa po pong gaano traffic. But nowadays, uh, most of the Philippine the cities, it is very traffic. Ngunit sa panon po natin ngayon, karamihan po sa mga syudad sa Pilipinas ay puro po traffic. And also, the people's the characteristic is changed at maging yung mga pag-uugali po ng mga tao ay nagbabago. I think the uh, most of the trend is going fast. Kaya sa tingin ko po, yung mga uso po ay mabilis po na nagbabago. Yeah. Fast food and uh, fast transportation and also fast the internet. Gay po ng mga fast food, ng mga transportasyon at naging mga at maging po ng mga internet. Yeah. So nowadays, uh, there are a lot of the the fast food restaurant. Kaya ngayon po sa panonood po natin ngayon napakarami na pong fast food restaurant. Yeah, people they wanted to more fast the faster. Kaya yung mga tao gusto po nila ng mabilis na bagay. Yeah, like it is, this world is changing so fast. Gaya po nito, yung mundo po natin ay mabilis po na nagbabago. Yeah, even the love between the man and uh, woman. Yeah, long time ago, when they love each other, their love uh, will last Uh, so long or uh, until the end. Kaya halimbawa po yung pong pag-ibig ng tao ng, sa pagitan po ng lalaki at ng babae, sa unang pagkakataon, yung kanila pong pag-ibig ay magtatagal magpakilanman. But nowadays, instant love. Ngunit sa panahon po natin ngayon, mabilis po yung pag-ibig. It's very short. Napakaikli lamang po. I think uh, there is a lot of the problem. Sa so, tingin ko po, napakarami pong mga problema. But what about the characteristic of God? It is not changeable. Ngunit paano naman po yung katangayan po ng Diyos? Hindi po siya nagbabago. Yeah. Here, as the Bible says, James chapter 1, verse 17 again, Every good gift and every perfect gift is from above. We should know every good gift and every perfect gift from above. We can receive it from God. Okay, dapat po nating malaman dito po sa verse 17, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdan na kaloob ay pawang buwat sa itaas. Ito po ay nagmumula sa Diyos. God promised a lot of the blessings. Yung Diyos po, nangako po siya ng napakaraming pagpapala. And we can believe this promise can be accomplished because God is sincere and faithful. At tayo po'y naniniwala na ito pong pangako, ito pong pagpapala ay matutupad dahil yung Diyos po, siya po ay tapat. And also, God is not changing. Dahil yung Diyos po ay hindi po siya nagbabago. Okay, let's open our Bible. First uh, Samuel chapter 15. Tingnan po natin sa unang Samuel sa chapter 15. First Samuel chapter 15 verse 29 So sa unang Samuel po sa chapter 15 sa verse 29 Okay verse 29 Basahin po natin ng sabay-sabay rito 1 gayon din ang kaluwalatian ng Israel ay hindi magsisinungaling o magbabago ng isipan sapagkat siya ay hindi isang tao na dapat niyang baguhin ang kanyang isipan yeah and also the strength of Israel will not lie nor relent for he is not a man that he should relent hmm? so we should know god is not a man hmm? he shall not rise nor relent. Dapat po nating malaman na yung Diyos, siya po ay hindi tao, siya ay hindi isang tao na dapat niyang baguhin ang kanyang isipan. Yeah. God is not changeable. Yung Diyos po, hindi po siya nagbabago. Let's of, uh, let's of, let's of the Bible, the Malachi chapter 3 or so. Tignan din po natin sa Malakias sa chapter 3. Malakay chapter 3 verse 6. Sa Malakyas po sa chapter 3 sa verse 6. Okay, verse 6 also, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ako ang Panginoon ay hindi nagbabago, kaya't kayo o mga anak ni Jacob ay hindi napapahamak. Yeah, for I am the Lord, I do not change. Therefore you are not consumed, O sons of Jacob. yes god promised widow with israel children of israel and god kept his promise until the end but uh, if we look at the uh, uh, king of israel like uh, king saul at the first time king saul he was uh, very humble and uh, he was faithful Ngunit kung titingnan po natin yung mga hari sa Israel, tulad po ni Haring Saul, sa unang pagkakataon, siya po ay mapagkumbaba at siya po ay tapat. But as time goes on, he became very arrogant. He became very proud. Ngunit nung pagkalipas po ng ilang panahon, siya po ay naging mapagmalaki at siya po ay naging arogante. Yeah, he was changed. That's po, why later he disobeyed to God's word. Siya po ay nagbago, kaya sa huli po, siya po ay sumuway sa salita po ng Diyos. Yeah. So, if we really believe in God in the right way, We our faith also should not be changed from the beginning until the end. Kaya kung tayo po'y maniniwala sa Diyos sa tamang paraan, yung ating pananampalatay po ay hindi dapat po magbago mula po sa umpisa hanggang sa huli. If you look at uh, Leviticus chapter 2, there is the uh, one of the offering, which is the grain offering. Kaya kung titinan niyo po sa Leviticus chapter 2, nandun po yung butin na handog. God commanded the Israelite, children of Israelite, when they offer this grain offering, they must put the salt. Inutos po ng Diyos sa mga Israelita na kapag iahandog po nila yung handog, yung handog po na ito, dapat po nila itong timplahan na mayroong asin. Okay, Leviticus chapter 2. Tina po natin sa Leviticus sa chapter 2. Leviticus chapter 2, verse 13. Sa Leviticus po sa chapter 2 sa verse 13. Okay, babasahin ko po. Titimplahan mo ng asin ang lahat ng iyong butil na handog. Huwag mong hayaang ang iyong butil na handog ay mawala ng asin sa pakikipagtipan ng iyong Diyos. Lahat ng iyong mga alay ay ihahandog mong may asin. Yeah. So, God commanded to put the uh, uh, salt in all the grain offerings. Why? Why God commanded to put the salt? Yung Diyos po, inutos niya po na ihandog po nila yung kanilang mga handog na mayroong asin. Kaya bakit po inutos ng Diyos na dapat sila maghandog na mayroong asin? Salt, salt, is very important. Right? Salt prevent uh, the corruption of the food. Yung asin po, ito po ay napakahalaga dahil pinipigilan po nito na yung pagkain na masira. In order to keep the food, uh, we will use the salt. Right? For example, the fish. If the fish,

Kaya kaya, pag itatabi po natin yung isda dun po sa asin, kaila may itatabi po, po natin ito kahit na wala po yung freezer. Yeah. Here in the Philippines also dry fishing is very salty. Huh? Kaya maging dito po yung tuyo po na isda, ito po ay napakaalat. Yeah. Like this, salt the will prevent the corruption. Kaya po nito yung asin, pinipigilan po nito na yung pagkain na masira. And also, when uh, God uh, had a promise with the Israelite covenant with the Israel God said it is the covenant of the salt at isa pa po pong bagay yun, nung yung yung Dios po siya nakipagtipan sa Israel siya ay nakakapagtipan ng asin okay let's open the bible numbers chapter 18 kaya tingnan po natin sa mga bilang sa chapter 18 Numbers, chapter 18, uh, verse 19. Sabi lang po, sa chapter 18, sa verse 19. Okay, verse 19, basahin po natin nang sabay-sabay. 3, 2, 1. Lahat ng banal na handog na iyahandog ng mga anak ni Israel sa Panginoon ay aking ibinigay sa iyo. At sa iyong mga anak na lalaki at babae na walang hanggang bahagi, iyon ay tipan ng asin magpakilanman sa harap ng Panginoon para sa iyo at sa iyong binhi na kasama mo. Yeah, here, uh, it is a covenant of salt forever before the Lord with you and your descendant with you. Yeah, this is the covenant of salt. Covenant of salt. Kasi okay, sinabi po dito, iyon ay tipan ng asin magpakilanman sa harap ng Panginoon para sa iyo at sa iyong binhi. Yeah, why? We need to think about why God uh, compares uh, the covenant with the salt. Kaya kailangan po natin pag-isipan bakit po ikinumpara ng Diyos yung asin sa tipan. Because this covenant, the shall be changed. Dahil ito pong tipan, hindi po ito nagbabago. So, uh, we should remember once God promised something, He will surely accomplish it and God surely keep the, His promise. Okay, dapat po natin tandaan na kapag nangako po yung Diyos ng isang bagay, tiyak po na ito po ay Kanyang tutuparin. Okay, Deuteronomy chapter 9. Tingnan po natin sa Deuteronomy sa chapter 9. Deuteronomy chapter 9. Sa Deuteronomy po sa chapter 9. verse 5. Dito po sa verse 5. Okay, babasahin ko po. Hindi dahil sa iyong pagiging matuwid o dahil sa katapatan ng iyong puso ay iyong pinapasok upang angkinin ang kanilang lupain. Kundi dahil sa kasamaan ng mga bansang ito ay pinapalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harapan mo at upang kanyang papagtibayin ang salita na ipinangako ng Panginoon sa iyong mga ninuno, ninuno kina Abraham, Isaac at Jacob. Yeah, he also says, God said, he may fulfill the word uh, which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac and Jacob. Kaya po dito sinabi po dito upang kanyang papagtibayin ang salita na ipinangako ng Panginoon sa iyong mga ninuno kina Abraham, Isaac at Jacob. Yeah. God promised with Abraham, right? So

Upang Kanyang papagtibayin ang salita na ipinangako ng Panginoon sa iyong mga ninuno. Awit 105. Tingnan po natin sa awit 105. Awit 105 from verse 8 to verse 10. Sa awit po, 105, simula po verse 8 hanggang 10. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kanyang inaalala ang kanyang tipan magpakilanman, ang salita na kanyang inuutos sa libong salinlahi, ang tipan na kanyang ginawa kay Abraham, ang kanyang sinumpaang pangako kay Isaac, na kanyang pinagtibay kay Jacob bilang isang tuntunin, sa Israel bilang isang walang hanggang tipan. Yeah. Here also, And confirmed it to Jacob for a statute to Israel as an everlasting covenant. Everlasting covenant. This covenant shall not be changed. Whenever we study the history of Israel, we can understand how much the promise of God is actually fulfilled. Sa tawing pinag-aaralan po natin yung kasaysayan po ng Israel, maunawan po natin kung gaano po exact ang naisakatuparan yung pangako po ng Diyos. If God does not keep the His promise or if God does not fulfill the His word, how can we trust in Him? Kaya kung hindi po tinapad ng Diyos yung Kanyang pangako o yung Kanyang salita, paano po tayong magtitiwala sa Kanya? Yeah. We should know God is not changeable. Dapat po nating malaman yung Diyos hindi po Siya nagbabago. And, Ah, uh, he will surely keep the his promise. At din po natutuparin niya 'yung kanyang pangako. So, what about our the born again Christian? Also, as a children of God, we also should keep our promise before God. Kaya paano naman po tayo mga born again Christian bilang mga anak ng Diyos, dapat ko nating tuparin 'yung ating pangako sa Diyos. I think uh, through the last New Year retreat many brothers and sisters already mayor made a New Year's resolution. Kaya sa tingin ko po na nakarampong New Year retreat, nakarampong na mga New Year's resolution ng ati po mga brothers and sisters. Yeah, it is very important to uh, set up the goal for the New Year. Kaya napakahalaga po na magkaroon po na mag-set po ng pinabagong goal para po sa bagong taon. But important things, once we set up the goal before God, We should do our best to keep this promise. And also, as you know well, we are uh, constructing the extension building uh, beside of our church. Ng ating extension building sa ating church. Yeah, when we start the uh, construction, many brothers and sisters joined the construction offering. nung sinimulan po natin yung ating pong construction, marami pong brothers and sisters yung nag-join po sa ating offering. And many brothers and sisters, they made the uh, pledge for this offering. At marami rin po sa mga brothers and sisters na nagkaroon po sila ng pledge para po sa offering na ito. But we should remember, this is the uh, vows before God. Ngunit dapat po natin tandaan, ito po ay pangako po natin sa harapan po ng Diyos. Once we made the vows before God, we should keep it. Kapag gumawa po tayo ng isang panata o pangako sa harapan ng Diyos, dapat po natin itong tuparin. Because God is faithful and sincere, can never change the, uh, the his mind. Dahil yung Diyos po siya po ay tapat at hindi po niya at hindi po siya at hindi po niya binabago yung kanyang isipan. Yeah, God is unchangeable. Like it is, our born again Christian also, we should not be changeable. Ang Diyos po ay hindi nagbabago, gaya po nito, tayong mga born again Christian ay hindi rin po dapat na magbago. Ecclesiastes chapter 5 Tingnan po natin sa Ecclesiastes, sa chapter 5. Verse 4. Dito po sa verse 4. Ecclesiastes, chapter 5, verse 4. Sa Ecclesiastes po, sa chapter 5, sa verse 4. Okay. Hmm. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kapag ikaw ay gumawa ng panata sa Diyos, huwag kang magpaliba ng pagtupad, sapagkat siya'y walang kasiyahan sa mga hangal, tuparin mo ang iyong ipinanata. Yeah. When you make a vows, vow to God, do not delay to pay it, for He has no pleasure in fools. Uh, pay what you have vowed. Yeah, God said, pay what you have vowed. Kaya sinabi po ng Diyos, tuparin mo ang iyong ipinanata. Yeah. So, if we really believe God is sincere and faithful, God will surely keep the, His promise. Also, we should keep our promise before God. Kung tayo po'y naniniwala yeah. na yung Diyos, tiyak na tutuparin niya yung kanyang pangako, dapat din po tayo man, na, dapat din po natin tuparin yung ating pangako sa Diyos. Yeah. And also, we already realize how God loved us. At isa pa pong bagay, naunawaan po natin kung gaano po tayo minahal ng Diyos. You may know how the Jesus Christ, the he loved from the beginning until the end. Uh, he loved his disciples from Mar the beginning until the end. At marahil po nalalaman po ninyo kung paano po minahal ni Kristo yung kanyang mga alagad mula umpisa hanggang sa huli. Yes, Jesus loved his disciples until the end. Opo, minahal po ni Kristo yung kanyang alagad hanggang sa huli. Yeah, God also same. God Uh, loves us from the beginning until the end. Gayun din po sa Diyos, parehas din po sa Diyos, yung pag-ibig po sa atin ng Diyos mula po sa umpisa at hanggang sa uli, hindi po ito nagbabago. So if we realize, if we realize this the love of God, also we should not forget this love. Kaya kapag naunawaan po natin yung pag-ibig po na ito, hindi po dapat natin kalimutan yung pag-ibig na ito. Okay, let's open the Bible. Isaiah chapter 49. Tignan po natin sa Isaiah, sa chapter 49. Verse 14 and 15. Dito po sa verse 14 hanggang 15. Isaiah chapter 49, verse 14, 15 sa Spot chapter 49. Simula po verse 14 hanggang 15. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit sinabi ng Zion, pinabayaan ako ng Panginoon, kinalimutan ako ng aking Panginoon, malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na siya hindi mahabag sa anak na kanyang sinapupunan oo ang mga ito ay makakalimot ngunit hindi kita kalilimutan yeah but Jion said the Lord has uh, forsaken me and my Lord has forgotten me yeah Jion implies the Israelites right Israelite they said oh the Lord has forsaken me or forsaken us and my Lord has forgotten me kaya gay po nang alam po natin, yung Zion po ay lumalarawan po sa mga Israelita at kanila po sinabi, pinabayaan ako ng Panginoon, kinalimutan ako ng aking Panginoon. But verse 15, Can a woman forget her nursing child and not a compassion on the son of the, her womb? Surely they may forget, yet I will not forget you. At dito po sa verse 15, malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na siya hindi mahabag sa anak ng kanyang sinapupunan? Oo, ang mga ito'y makakalimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Yeah. Of course, God disciplined the Israelite when they committed a sin, but God, uh, God uh, does not uh, uh, forsake them. Ah, uh, siyempre po, gay pa nangalan po ninyo, yung Jospo pinadinidisiplina niya po yung mga Israelita, ngunit hindi po niya pinababayaan sila. And the Lord has uh, has not forgotten them. At hindi rin po sila kinakalimutan ng Dios. Yeah. Nowadays it is also saying, yeah? God loves us uh, from the beginning until the end. Gay din po sa panote po natin ngayon, yung Jospo iniibig niya tayo mula umpisa hanggang sa huli. John uh, chapter 13 sa Juan po sa chapter 13. Verse 1. Dito po sa verse 1. John chapter 13 verse 1 Sa Juan po sa chapter 13 sa verse 1 Okay, uh, basahin po natin ng sabay-sabay 3, 2, 1 Bago magpista ng Pasko, alam na ni Jesus na dumating na ang oras ng kanyang pagpanaw sa sanlibutang patungo sa Ama Yamang minamahal niya ang kanyang sariling kanya na nasa sanlibutan sila ay kanyang minahal hanggang sa katapusan yeah jesus died as a passover lamb right so passover is uh, before the feast of the passover this means the death of the jesus is very near kaya ito pong bago bago po magpista ng pasko ibig sabihin po nito malapit na pong magpanaw si Kristo. and jesus christ already in you his disciples uh, will deny him at alam din po ni Jesus na yung kanyang na yung kanya pong alagad sila po ipagkakaila po nila si Jesus Cristo. And especially the Judas Iscariot, Yeah, he will sell the Jesus. At lalong-lalo na po si Judas Iscariot, eh, ipagbibili niya po si Jesus Cristo. Although he he will uh, he will be sold by the Judas Iscariot, but Jesus he loved the disciples until the end. Kahit na ipinagbili po siya ni Judas Iscariote, ngunit minahal niya po yung kanyang mga alagad hanggang sa huli. He loved them to the end. Sila ay kanyang minahal hanggang sa katapusan. So what do you think? Huh? You know, the, some, the, your friend or some others, they will betray you. Although you know this truth, can you love them until the end? Kaya ano po, ano po, sa palagay po ninyo, para po sa inyong mga kaibigan, kanila pong tatalikuran kayo kahit na alam po nila yung katotohanan po na ito. Yeah, this is a big difference, right? Kaya ito po yung malaking pagkakaiba. God loved us until the end. Kaya minahal po tayo ng Diyos hanggang sa katapusan. That's why the, we should take after the unchangeable characteristic of God. Kaya dapat po natin tularan yung katangian po ng Diyos hanggang sa huli. Our faith also should not be changed until the end. Kaya maging ang ating pananampalataya ay eh, hindi po dapat na magbago hanggang sa huli. Yeah. Many people, uh, they will have a testimony. Uh, they get the salvation by the grace of God, through the love of God. Kaya maraming tao po sila po ay nagpapatotoo na tatanggap nila ang kaligtasan dahil po sa pag-ibig po ng Diyos. Yeah, if they really realize the love of God, they should continue to serve the Lord until the end. Kung talagang naunawaan po nila yung pag-ibig po ng Diyos, paglilingkuran po, na, paglilingkuran po nila yung Panginoon hanggang sa huli. Yeah. Because the without the grace of God, we were not able to be saved. Without the love of God, we were not able to be saved. Dahil kung wala po yung biyaya ng Diyos, hindi po tayo naligtas. Kung wala po yung pag-ibig ng Diyos, hindi po tayo naligtas. If we were not saved by the grace of God, we were supposed to go to the eternal hell kung hindi po tayo naligtas sa biyaya po ng Diyos, tayo po ay mapupunta na doon po sa walang hanggang imperno. Yeah, that's why, uh, if we really get our salvation, we should keep this faith uh, from the beginning until the end. Kaya kung talaga natanggap po natin yung kaligtasan, dapat po natin panatilihin yung ating pananampalataya mula umpisa hanggang sa huli. You may know the former Christians, they kept their faith in the risk of their death. Marahil nalalaman po ninyo, yung mga sinaw ng Kristiyano, iningatan po nila yung kanilang pananampalataya sa harap po ng kamatayan. Yeah, they experienced a lot of the trials and hardships and the, some the persecutions. Nakaranas po sila ng mga paghihirap at ng mga pag-uusig. But they kept their faith until the end. Ngunit iningatan po nila yung kanilang pananampalataya hanggang sa huli. Yeah. What about the Abraham? When was called by God, he did not know where he should go. But he obeyed. Kaya paano naman po si Abraham hindi niya po nalalaman kung nung tinawag po siya ng Diyos hindi niya po nalalaman kung saan siya pupunta siya, siya lamang po ay sumunod and he kept his uh, faith from the beginning until the end at iningatan niya po yung kanyang pananampalataya mula umpisa hanggang sa huli that's why Abraham he was uh, able to become the ancestor of the faith kaya nga po si Abraham siya po 'yung naging ninuno ng uh, ninuno ng pananampalataya. Yeah, okay, let's open the Bible, Hebrews chapter 11. Titingnan yeah, po natin sa Hebreo sa chapter 11. From verse 8 to verse 10 Simula po verse 8 hanggang 10 Okay babasahin ko po Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay sumunod upang pumunta sa isang lugar na kanyang tatanggapin bilang pamana at siya'y pumunta na hindi nalalaman ang kanyang pupuntahan, sa pananampalataya siya'y dumayo sa lupang pangako na tulad ng sa ibang lupain at nanirahan sa mga tolda na kasama sina Isaac at Jacob, na kapwa mga tagapagmana ng gayunding pangako, sapagkat siya'y umaasa sa lunsod na may mga kinasasaligan na nagplano at nagtayo ay ang Diyos. Yeah, if you read this uh, chapter, Hebrew chapter 11, most of the form of Christians, yeah, by faith, by faith, Huh? They lived by faith. Kaya kung tignan niyo po dito po sa Hebrew chapter 11, yung karamihan po sa mga sinuunang Kristiyano sa pananampalataya, sila po'y nabuhay. According to this Hebrew chapter 11, uh, from the beginning until the end, those who kept his, their faith, their names are written in the Bible. Kaya ayon po dito sa Hebrew chapter 11, doon po sa mga nag-ingat ng kanilang pananampalataya hanggang sa uli, yung kanilang pangalan ay nakasulat sa Biblia. For example, but Uh, King Solomon, at the first time he served God very well but at the end, he worshipped the hiders. That's why he, he was failed. So here in the Hebrew, Hebrew chapter 11 there is no name of the King Solomon. But What about uh, King David? Yeah, from the beginning until the end, he kept his faith. Ngunit paano naman po si Haring David? Iningatan niya po yung kanyang pananampalataya mula umpisa hanggang sa huli. So, our born-again Christian also, we must take after this uh, unchangeable characteristic of God. Kaya bagintay po mga born-again Christian, dapat po natin tularan yung katangayan po ng Diyos na hindi nagbabago. Which is the immutability. Na siyang hindi nagbabago. So, Hebrew chapter ten. In Hebrew, chapter ten, from verse thirty-seven to thirty-nine. Simula po verse 37 hanggang 39. Hebrews chapter 10 from verse 37 to 39. Okay. Uh, basahin po natin na sabay-sabay. 3, 2, 1. Sa sandaling panahon, ang siyang dumarating ay darating at hindi maaantala. Ngunit ang aking matuwid na lingkod ay mabubuhay sa pananampalataya. Ngunit kung siya'y tumalikod, ang aking kaluluwa ay hindi malulugod sa kanya. Ngunit tayo'y hindi kabilang sa mga umuurong, kaya't sila'y napapahama kundi kabilang sa mga may pananampalataya, kaya't naliligtas. Yes, Bible says, For yet a little while, and he who is coming will come, and will not tarry. So we are living in the end of age, and Jesus Christ's second coming is very near. Yes, sinabi po dito sa sandaling panahon, ang siya dumarating ay darating at hindi maantala. Kaya Now, napak we are observing all the signs, what will happen in the end of age. Kaya ngayon po naobserbahan na po natin yung tanda po ng katapusan ng panahon. We need to discern this aging and also we should be ready to stand before the Lord. Kaya kailangan po natin kilalanin yung ating panahon ngayon at dapat po tayo na maging handa sa pagtayo po sa harapan ng Panginoon. if there are some brothers and sisters who are sleeping spiritually, it's time to wake up. Kaya kung meron man po ng mga brothers and sisters na spiritual na natutulog, ito na po yung oras upang gumising. For example, this year, 2023 if there was not uh, something uh, wasn't perfect uh, this, this coming the new year 2024 we should make a resolution for the new year okay If mga man a sa taon na 2023 na hindi naging perpekto dapat po tayo ay ng resolution para po sa panibagong taon na 2024 yeah we shouldn't repeat the same mistake okay hindi po dapat natin ulitin yung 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 pagkakamali yeah sometimes

Yung mga tunay na born again Christian, kahit na sila po ay bumagsak, sila po ay muling babangon. Yeah. Let's open the Bible, Proverbs chapter 24. Tingnan po natin sa mga Kawikaan chapter 24. Proverbs chapter 24. Sa Kawikaan po chapter 24. Verse 16. Dito po sa verse 16. Okay, verse 16, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ang matuwid ay makapitong nabubuwal at bumabangon na naman, ngunit ang masama ay nabubuwal sa pamamagitan ng kasakunaan. Yeah. For a righteous man may fall seven times and rise again, but the wicked shall fall by calamity. Yeah, this is the difference. What is the righteous man? Righteous man is the truly born again Christian they receive the life. Kaya ito po yung pagkakaiba, yung mga tunay na ito po mga matuwid, ito po yung mga tunay na born again Christian, sila po yung nakatanggap ng buhay. A truly born again Christian, they may fall down, but they shall rise again. Yung mga tunay na born again Christian, maaari po silang bumagsak, ngunit sila po ay muling babangon. So, for the coming the new year 2024, our Christian life also should be changed. Kaya po sa paparating po na bagong taon na 2024, yung ating buhay kristyano rin po ay dapat na mabago. We should not excuse our situation or our environment. Kaya hindi po dapat tayo magdahilan sa ating mga sitwasyon o sa ating mga kapaligiran. Yeah, no matter how we have difficulties or problems, yeah, we, sh we, sh we can overcome it by the Word of God. Kaya gano'n man po karami ating mga kahirapan, magagawa po natin itong mapagtagumpayan sa pamagitan po ng salita ng And Diyos. And we can follow... The will of God until the end. There is the one story. Uh, the one of the marathon runner from the Ethiopia. Yeah, he first he joined in the uh, Rome Olympic and then he got the gold medal with the barefoot. He did not wear the shoes. Kaya meron pong isang kwento na yung isa pong lalaki na ito, siya po'y taga Ethiopia at siya po'y sumali sa Rome Olympic at siya po'y nakatanggap ng gold medal na siya po'y tumakbo, siya po naging siya po atleta na mananakbo at siya po'y nakayapak lamang. And next next the Olympic, it was a Tokyo Olympic. And he joined this Tokyo uh, Olympic also. Again, but this time uh, he's wearing the shoes. And he he also was he was able to get the gold medal. Again. At pagkatapos po, nag siya po ay lumahok naman sa Tokyo Olympic at siya rin po ay nakatanggap ng gold medal at siya po ay meron ng suot na sapatos. You may know the, how much it is difficult to get the gold medal in the Olympic Games. Marahil nalalaman po ninyo kung gano'n po kahirap na makatanggap po ng gold medal sa mga Olympic Games. So consecutive the year, huh? in the Rome Olympic and Tokyo Olympic, again, the, huh? he got the gold medal. Kaya magkasunod po na taon, doon po sa Rome Olympic at sa Tokyo Olympic, nakakuha po siya ng gold medal. That's why he became like a hero in the Ethiopia. Kaya nga po siya po ay naging gaya ng hero doon po sa Ethiopia. So, his country, the Ethiopia president, gave, the, gave him the great gift. He bought a car for him. Kaya po yung presidente po ng Ethiopia, siya po ay naghanda ng regalo ng sasakyan para po doon sa lalaki. But unfortunately, While he was driving there was an accident and then he was injured, his the leg. But he did his best to be recovered and uh, next the Paralympic, huh? the, it is the Olympic Games for the handicapped person. Ngunit ginawa niya po yung kanyang makakaya upang siya po'y muling gumaling at siya po'y po, nag, siya po luming uh, siya po muling lumahok sa isa pang Olympic. And he got the Olympic uh, he got the gold medal again in the Paralympic Games. Kaya siya po'y nakakuha ng gold medal din po sa Paralympic Games. So think about uh, his life. At the first time he joined in the London Olympic Games with the barefoot, he, without the shoes, he was able to get the gold medal. Kaya pag-isipan po ninyo ito, sa unang pagkakataon siya po ay nag-join din po sa London Olympic Games na siya po ay nakayapak lamang. In next, the five years later, in Tokyo Olympic, he got the gold medal with the shoes. At pagkatapos po ng limang taon dun po sa Tokyo Olympic, siya po ay nanalo ng gold medal nang siya po ay merong sapatos. And after accident, yeah, maybe most of the people, when they got the accident, if they cannot walk properly, maybe they shall be prostrated. Kaya yeah, karamihan po sa mga taong na aksidente, marahil sila po ay nadidismaya. But he overcame the his, himself. Ngunit nagawa niya pong mapagtagumpayan yung kanya pong sarili. And he was able to get another Olymp the gold medal in the Paralympic Games. Ngunit nakakuha muli po siya ng gold medal dun po sa Paralympic Games. Yeah, his name is the Abebe. Uh, you can search the Abebe, uh, Ethiopian the marathon runner. Kaya siya po, ang pangalan po niya ay Abebe. Maaari niyo po itong isearch. Siya po ay nag-join sa Olympic game. Yeah. So, whether situation is good. It doesn't matter for him, right? Kahit na, Whether it is good or bad. Kahit na yung sitwasyon po ay maganda o hindi maganda, ito, wala po ito sa kanya. Our born-again Christian, what about our Christian life? Kaya tayo po mga born-again Christian, paano naman po yung ating buhay Christiano? Sometimes the brothers and sisters, they excuse, they will excuse. or uh, because of the, this reason,

Kaya po yung pag po ng Diyos ay hindi nagbabago mula umpisa hanggang sa huli. Yeah. So, our our love also should not be changed. Kaya maging ating pag-ibig ay hindi rin po dapat na magbago. If you look at Revelation chapter 2, there is the Ephesian church. You know the how much the Ephesian church, they were faithful and sincere to serve the Lord at the first time. Kaya kung titinan niya po sa Apocalypse chapter 2, ando po yung iglesia sa Efeso at sa unang pagkakataon po sila po ay na naglilingkod po sa na po sila sa Diyos. But as time goes on, the Ephesian church brethren, they forgot the love of God. Ngunit habang lumilipas po yung panahon, yung pong mga kapatiran sa iglesia sa Efeso, nalimutan po nila yung pag-ibig po ng And Diyos. And they have forsaken the love of God. At kanila pong pinabayaan yung pag-ibig po ng Diyos. Okay, let's open the Bible. Revelation chapter 2. Kaya tingnan po natin sa Apokalipsis, sa chapter 2. verse 4. Dito po sa verse 4. Revelation chapter 2 verse 4. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Yeah, here, nevertheless, I have this against you that you have left your first love. Hmm? So, we should remember the Lord rebuked the Ephesian church brethren because they have left their first love. kaya dapat po natin tandaan yung Panginoon sinaway po niya yung mga kapatiran sa Ephesians dahil nalimutan iniwan po nila yung unang pag-ibig yeah. and also uh, we were able to be saved through the true gospel at isa po pong bagay tayo po ay naligtas dahil po sa tunay na ebanghelyo we should not forget the discuss, how much this gospel is uh, very important in our life hindi po dapat nating kalimutan kung gaano po kahalaga itong ebanghelyo sa ating pong mga buhay if we didn't have a chance to listen to the true gospel we won't able to be saved kung hindi po tayo nagkaroon ng pagkakataon na mapakinggan ito pong tunay na ebanghelyo hindi po tayo maliligtas the yeah, former christians they did their best to keep this uh, true gospel yung mga sinaw ng Kristiyano, ginawa po nila yung kanilang makakaya na maingatan po itong tunay na ebanghelyo. And also, Korean church has delivered uh, these true gospel tours. At maging yung mga church po sa Korea, din, kanila po pinadala itong ebanghelyo dito po sa ating bansa. We also have a responsibility to protect this true gospel. At meron din po tayong responsibilidad na protektahan po yung ating ebanghelyo. Yeah, the gospel should not be changed. Yung ebanghelyo po ay hindi dapat na magbago. If you look at the Galatian church brethren, at the first time, they were saved by the grace of God. But uh, other the Jewish people entered the Galatian church and they teach the different, they taught different things. Kaya kung titinan niyo po sa iglesia, sa, doon po sa Galatia, sa unang pagkakataon po sila po inaligtas sa biyaya po ng Diyos, ngunit nakapasok po yung mga hudyo at nagturo po sila ng ilang mga bagay. Galatian chapter 1. Tingnan po natin sa Galatia, sa chapter one. Galatians, chapter 1. Sa Galatia po, sa chapter 1. From verse 6 to... 6 to 8. Bawasahin ko po. Ako'y namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyayan ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at ang nagnanais na, na baluktotin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na sa iba sa aming ipinangaral sa inyo ay hayaan siyang sumpain. Yeah, verse 9 or so, As we have said before, so now I say again, if anyone preaches any other gospel to you, then uh, you have received, let him be accursed. Kaya maging dito po sa verse 9, gaya ng aming sinabi nung una, at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sinuman ay mangaral sa inyo ng ibanghelyo, na iba kay inyo tinanggap, na, na iba sa inyo tinanggap na, ay hayaan siyang sumpain. Yes. So Apostle Paul repeatedly the emphasized huh? the we should not follow other gospels. Kaya po si Apostol Pablo, binigyan din po niya na hindi po dapat natin sundin yung ibang ebanghelyo. Yeah, we must keep this true gospel from the beginning until the end. Dapat po nating ingatan itong ebanghelyo mula po umpisa hanggang sa huli. And the, we must hold the truth from the beginning until the end. At dapat din po natin panghawakan yung katotohanan mula po umpisa hanggang sa huli. Okay, let's open the Bible, Hebrews chapter 3. Tingnan po natin sa Hebreo sa chapter 3. Okay, verse 14. Dito po sa verse 14. Hebrews chapter 3, verse 14. Sa Hebrew po, sa chapter 3, sa verse 14. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo, kung ating inahawakang yeah. matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. 4, We have become partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast to the end. So we must keep our faith from the beginning until the end. Kaya kailangan po natin ingatan yung ating pananampalataya mula po umpisa hanggang sa huli. This year, 2023 also, I think uh, many brothers and sisters, they were saved through the gospel and through the Bible Seminar at maging sa taon po ngayon na 2023, sa tingin ko po, meron po na mga brothers and sisters sinalitas ngayon taon sa ating pong ibanghelyo. But I'm not sure how many brothers and sisters they are they will continue their sincere Christian life since they get salvation. Ngunit hindi po ako sigurado kung gano'n po karami na mga brothers and sisters yung magpapatuloy sa kanilang buhay krisyano mula po na matanggap nila yung kaligtasan. as time goes on, yeah, many members, they are disappearing. Kaya halab, habang lumilipas po yung panahon, maraming po mga members sila po ay nawawala. This means it's not easy to keep the, this uh, faith from the beginning until the end. Ibig sabihin po nito, hindi po madali na ingatan yung pananampalataya mula umpisa hanggang sa huli. If you look at 2 <clears> Timothy <throat> chapter 4, verse 7 and 8, Apostle Paul, he had a final testimony. Kaya kung titignan niyo po sa ikalawang Timoteo sa chapter 2 sa verse 4, si Apostol Pablo nagkaroon po siya, na, nagkaroon po siya ng, nagkaroon I have fought the good fight. Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. I have finished the race. Natapos ko na ang aking takbuhin. And I have kept the faith. At tiningatan ko ang pananampalataya. Yes, it is really true. When we look at the life of the Apostle Paul, Yeah, he had a good fight. He fought a good fight. Good fight. Opo, ito po ito to, oh. Si Apostle Pablo nagkaroon po siya ng mabuting pakikipaglaban. And also he was able to finish the race of the faith successfully. At matagumpay po niya na, na, na at matagumpay po niya na natapos yung takbuhin po ng pananampalataya. And Apostle Paul, he kept his faith until the end. At si Apostle Pablo po, iningatan niya yung kanyang pananampalataya hanggang sa huli. Yes, Apostle Paul is a really great apostle. Opo, si Apostol Pablo, siya po isang dakilang apostol. I think our the brothers and sisters also, if you really get the salvation, we must keep this faith from the beginning until the end. Kaya sa tingin ko rin po sa ating mga brothers and sisters, kung talaga natanggap po natin ang kaligtasan, dapat po natin ingatan yung ating pananampalataya hanggang sa uli. Although we face any kind of trials and difficulties or problems, we should not be changed. Kahit na makaranas po tayo ng mga pagsubok na mga pagdurusa, hindi po dapat tayo na magbago. We should not stop our Christian life. Hindi po dapat tayo tumigil sa ating buhay Kristiyano. Colossians chapter 1. Tingnan po natin sa Colossians sa chapter 1. Verse 22 and 23. Sa verse 22 po hanggang 23. Okay, babasahin ko po. Ay pinakipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pamagitan ng kamatayan upang kayo iharap na mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya. Kung kayo'y nagpapatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya, at hindi nakikilo sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit. Ako kung si Pablo ay naging ministro ng ibang ebanghelyong ito. Yeah. Here, if indeed you continue in the faith, this is important. Yeah. So in order to stand before the Lord without any shame, yeah, you should continue in the faith. Grounded and steadfast, and not moved away from the hope of the gospel. Kaya upang tayo po'y makatayo sa harapan ng Panginoon nang wala pong kahihiyan, dapat po tayo magpatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya at hindi nakikilo sa pag-asa sa Ebanghelyo. We have learned how much God is faithful and sincere. Natutunan po natin kung gano'n po katapat yung ating pong Diyos. Yeah, the word of God is not changeable. Yung salita po ng Diyos ay hindi nagbabago. And the gospel also is not changeable. At maging yung Ebanghelyo po ay hindi nagbabago. And God is uh, immutable. This means God is not God is unchangeable. At maging yung ating pong Diyos, siya po ay hindi rin nagbabago. Yeah. So, if we really believe in God, also we should keep our faith until the end. Kaya kung tayo po ay naniniwala sa ating pong Diyos, dapat po nating ingatan yung pananampalataya hanggang sa huli. Yeah. Let's go back to the James chapter 1. Balikan po natin sa Santiago sa chapter 1. Verse 17 again. Muli po sa verse 17. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdan na ay pawang buhat sa itaas na nanggagaling sa ama ng mga ilaw na sa kanya ay walang pag o aninuman ng pagbabago. Yeah, there is no variation or a shadow of turning. Yes. God is unchangeable. nasa kanya ay wala pag-iba o anineman ang pagbabago. We also should not be changed. Tayo rin po ay hindi din dapat na magbago. Yeah. So from the beginning until the end we should hold these truths continuously. Kaya mula po umpisa hanggang sa uli, dapat po natin panghawakan itong katotohanan. 1 Corinthians chapter 15. Sa unang Korinto po sa chapter 15. Verse 58. Dito po sa verse 58. Unang Korinto, chapter 15, verse 58. Sa unang Korinto po, sa chapter 15, sa verse 58. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya mga kapatid kong minamahal, kayo'y maging matatag, hindi nakikilos, na laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Yeah, here also, Apostle Paul asked the Corinthian Church brethren, Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the works of the Lord, knowing that your labor is not in vain. In the Lord. So here, uh, be steadfast, immovable. Kaya maging sa Apostle Pablo po, hiniling po niya sa mga kapatiran sa Korinto, mga kapatid kong minamahal, kayo maging matatag, hindi nakikilos, na laging sagana sa gawa ng Panginoon, niyamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. So, I really pray our the Manila Central Church brothers and sisters will have a more faithful and sincere Christian life in the next year or so. Kaya ako po'y nananalangin sa ating mga brothers and sisters na magkakaroon po kayo ng masigit na tapat na buhay krisyano sa panibago pong taon. Yeah, we must keep this faith until the end. Dapat po natin ingatan yung pananampalataya hanggang sa huli. Yeah. Okay, so today, according to this uh, James chapter 1, verse 17-18, yeah, we learned about some important attributes of God. God is sincere and unchangeable. Kaya ngayon po napag-aralan po natin mula po dito sa Santiago chapter 1, simula po verse 17 hanggang 18, naalaman po natin yung katangayan po ng Diyos, siya po ay tapat at hindi nagbabago. Yeah. If our salvation is really sure, our faith also should not be changed. Kung talagang sigurado po yung ating kaligtasan, yung ating pananampalataya ay hindi rin po dapat na magbago. We must keep this faith until the end. Dapat po natin ingatan ating pananampalataya hanggang sa huli. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our heavenly Father God, thank you for giving us this wonderful chance to listen to your word. Banal at pabagbiyaya naming Amang Dios. maraming salamat po sa pagkakataon po nito na makapakinig po kami ng yung salita. Today, through the James chapter 1, verse 17, we learned about the important characteristic and the fundamental uh, doctrine of the Christianity. God is uh, immutable. Kaya ngayon po napag-aralan po namin mula po sa Santiago sa chapter 1 simula po verse 17 hanggang 18 yung kahalagaan po ng doktrina ng mga Kristyanismo at yung ang Diyos po ay hindi nagbabago. We know God is unchangeable. Alam po namin na yung Diyos siya po ay hindi nagbabago. Our Lord will surely keep the uh, your promise. Yung Panginoon po ay tiyak na tutuparin tutu po niya yung Kanyang pangako. Please uh, protect us from the temptation of the Satan. Pakusap, protektahan mo po kami mula po sa tukso ni Satanas. So that we can stand before the Lord uh, without any shame. Upang sa gadoon makatayo po kami sa harapan ng Panginoon nang wala po anumang kaming kinakahiya. Let us do our best to keep our faith until the end. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na mapanatili po namin yung pananampalataya hanggang sa huli. Let us make a New Year's resolution and also let us uh, do our best to glorify the name of God in the New Year 2024. Nawa magkaroon po kami ng panibagong resolution at gawin nawa po namin ang makakaya na maluwalati po yung Diyos sa pamagitan po ng panibagong taon. We only rely on you. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Sa inyo lamang po kami umaasa. Ito po yung aming po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Amen.